Hello guys, siguro nagtatanong kayo kung anong ginagamit ng mga vloggers sa pag-record sa screen ng mobile phones nila. Siguro kung napapansin ninyo, maraming mga vlogs ngayon na nakikita nyo sa videos ay yung mga screen nila, kung saan doon na sila nag-navigate sa kanilang mga tutorials. So guys, without further ado, ipakikilala ko sa inyo ang app na ginagamit nila. So guys, ito ang app na DU Recorder. So actually guys, ito na yung app na ginagamit ko ngayon. And most of the vloggers ay recommended tong app na to. Kaya nire-recommend ko rin tong app na to sa inyo. So guys, bale ituturo ko rin sa inyo kung paano may da-download itong app na to. Kasi tinry kong pumunta sa App Store or sa Play Store. Tapos sinearch ko yung DU Recorder. At ito ang yung lumalabas. Ang lumalabas ay yung mga similar apps lang nitong DU Recorder. Pero actually, tulad ng sinabi ko kanina, mas nire-recommend ko itong DU Recorder kaysa sa ibang app. So, ituturo ko rin sa inyo kung paano nyo i-download itong app na to. So, gamitin natin ang Google Chrome. Tapos, punta tayo sa google.com. Then, search nyo ang DU Recorder. So, ayan. Andyan agad, nakita nyo sa pinakaunahan. So, just click DU Recorder for Android. And kita itong latest version. Just click the latest version. And then, And then, click download. Ito ang download. So, actually, na-download ko na itong app na to guys. So, you just click the download. And then, once ma-download nyo na itong app, i-install nyo na agad. Okay, so guys, punta na tayo sa app na DU Recorder. So, kung napapansin nyo, meron apat na icon sa taas. So, sa first icon, ito nyo makikita yung mga videos na ni-record nyo gamit ang DU Recorder. Sa pangalawa, dito rin nailalagay yung mga images or mga pictures na na-screenshot nyo gamit ang DU Recorder. And itong pangatlo guys, yung sinasabi ko sa inyo na nire-recommend ko to sa inyo. Kasi dito nyo makikita yung features ng DU Recorder. So dito makikita nyo mayroong edit video. Once i-click nyo yan, makikita nyo yung mga files na nasa gallery nyo. So pwede kayong mag-edit ng video using yung mga videos na nakuha nyo sa phone nyo. Tapos kung makita nyo, meron ding merge videos and images, meron ding video compression, video to GIF. So kung meron kayong mga video na gusto nyo maging GIF, pwede kayong mag-create dito. Meron ding Wi-Fi transfer, edit images or edit image, tsaka stitch image. So ito yung mga features guys na wala sa iba. Meron din kasi akong din-download na app na katulad itong DU Recorder, pero wala itong mga features na to. Diretso sila sa settings tsaka itong mga yung dalawa. So yan. So ngayon punta na tayo sa settings. So dito kayo mag-set up kung anong gusto nyong quality ng videos nyo. So makita nyo merong video resolution. So nare-recommend ko tong 1080p para maganda yung resolution ng videos nyo. Pero kung gusto nyo na medyo mababa yung size ng file, pwede kayong pumili itong 720 or 540p. Depende sa inyo.
Pero kung gusto nyo ng magandang quality ng video, magandang resolution is 1080p na. Tapos meron tayong video quality. So ito rin nire-recommend ko sa inyo ang 12 Mbps para maganda na yung quality agad. So again, you have any choices pababa kung gusto nyo na mababa yung quality ng videos. So you have choices guys. And dito rin sa meron din tayong frames per second. So makikita nyo, usually nare-recommend ko tong 30 frames per second kung regular videos lang. Pero if nagre-record kayo sa na video na mga laro ninyo katulad ng mga Mobile Legends, dito na kayo sa 60p or sa 60p na kayo para mas maganda yung quality ng videos. So marami pang mga settings na pwede nyo ma-set up dito, and ituturo ko rin pala sa inyo guys itong kung makikita nyo may bilog-bilog na pag mag-click ako, yan yung show touch. Hanapin natin dito. So ito nakita natin ang show touches. So actually yung show touches guys is nakaset up to sa mobile phones ninyo. So itong dito is kung i-click nyo yan, makikita nyo yung tutorial paano nyo mapalabas itong show touch na function. So dito tinuturo, punta lang kayo sa developer options, hanapin nyo yung show touch tapos i-on nyo. So punta tayo sa settings muna, tapos punta tayo sa developer options. Ito guys, click nyo yan, tapos hanapin nyo yung show touch na settings. Sa akin guys, sa mobile phone ko is iba, ang nakalagay is show taps. So the same pa rin, show touch or show taps, depende sa phone nyo. So i-click nyo lang yan, on nyo lang yan, so lalabas na tong, sa akin parang bilog. So parang nare-record din ito sa DU recorder nyo. And minsan pala guys, merong mga mobile phones na walang developer options. So kung makikita nyo dito sa tutorial ng DU recorder, meron din dito na find and turn on show taps in developer options. So meron din pala dito tutorial guys, kasi minsan walang developer options yung mga mobile phones na iba. Lalo na itong mobile phone ko ngayon is wala talaga itong developer option dati. So ito may tutorial guys, dito tinuturo naman dito kung paano, so ituturo ko na rin sa inyo. So balik tayo sa settings, tapos punta tayo sa about phone, click nyo about phone, tapos punta tayo dito sa software information, tapos tapos dito tayo sa build number, and dito sa build number guys, just tap or just click 5 times. So gawin natin 1, 2, 3, 4, 5. So kung nakikita nyo dito sa baba, nakalagay developer mode has already been turned on, kasi ginawa ko na to dati, kaya naka-on na yung developer option. So yan guys, pag on ang developer options nyo, yung katulad kanina, just click, then hanapin nyo yung show touch or show taps, then on nyo lang. So parang meron na kayong pointer na nare-record din sa DU recorder nyo. So yan guys, ito yung magandang app na ginagamit ng karamihan, at saka recommended rin na gamitin if
if you want to record something in your screen sa mobile phones nyo. If you like this video guys, just hit the like button and comment na rin kayo. So see you in my next video.